Maligayang pagdating sa Tagalog Flix Recaps. Meron ako ikukwento na movie. Tungkol sa pag-ibig na ang pamagat ay Oversize Love. Inilabas sa taong 2020. Nagsisimula ang pelikula na ang isang batang babae na nagngangalang Xiaoshi na nagtatrabaho bilang photographer. Si Xiaoshi ay may sariling photo studio sa bahay at maraming tao ang gumagamit ng kanyang mga serbisyo. Madalas siyang humahawak ng mga photoshoot para sa mga modelong may magagandang mukha at perpektong katawan, kaya na insecure siya dahil isa siyang matabang babae at may ordinaryong mukha. Maging ang mga taong nakapaligid sa kanya ay madalas siyang itakwil dahil sa sobrang taba ng kanyang katawan. Sinubukan ni Xiao na magbawas ng timbang sa iba't ibang paraan. Gayunpaman, ang mga pagsisikap na ito ay hindi nagbunga ng anumang resulta, kaya iniisip niya na ang lahat ng kanyang pagsisikap ay walang kabuluhan. Bilang isang photographer, palaging nakikibalita si Xiaoxi sa mga trend at celebrity news na nagiging viral. Si Xiaoxi pala ay may tipikal na ideal man at ang kanyang idolo, isang gwapong aktor at modelo na nagngangalang Huang. Habang nagbabasa ng artikulo tungkol kay Huang, nalaman ni Xiaoxi na ang perpektong uri ng babae ni Huang ay maganda at tumitimbang ng hindi hihigit sa 45 kilo. Dahil ang kanyang timbang ay higit na lumampas sa bilang na iyon, si Xiaoxi ay agad na nalungkot at naging pesimista sa paghabol sa pag-ibig ni Huang sinabi ng matalik na kaibigan ni Xiao Shi, Xi, isang babaeng nagngangalang Xiao, na wala siyang dapat ikabahala sa kanyang bigat at labis na isipin si Huang dahil mayroon na siyang Han Bing, ang kanyang matalik na kaibigan na gwapo rin at laging mabait sa kanya. Si Han Bing ay naging kaibigan ni Xiao Shi Xi mula noong sila ay nasa elementarya. Si Han Bing, na ngayon ay nagtatrabaho bilang isang mga awit at producer ng musika na medyo sikat, ay mayroon pa rin napakalapit na pagkakaibigan kay Xiao Xi. Iminungkahi ni Xiao na makipagdate si Xiaoxi kay Hanbing, pero tumanggi si Xiaoxi dahil kaibigan lang ang tingin niya kay Hanbing. Gayunpaman, sa kaiboturan niya, inaasahan niyang magiging boyfriend niya si Hanbing. Ngunit napagtanto ni Xiaoxi na tiyak na ayaw ni Hanbing na magkaroon ng kasintahang tulad niya. May routine na magkasama sina Hanbing at Xiaoxi kung saan pupunta sila para mag-ehersisyo tuwing Sabado. Pagkatapos ay ipinaalala ni Xiao kay Xiaoxi ang kanyang gawain at si Xiaoxi ay nagmamadaling umalis upang salubungin si Han Bing. Pagkatapos ay lumipat ang eksena at nagpapakita ng flashback kung saan unang nagkakilala si na Han Bing at Xiaoxi. Noong panahong iyon, madalas na binubuli ng kanilang mga kaeskwela ang matabang Han Bing at hindi siya naglakas loob na labanan ang mga ito. Dumating si Xiaoxi at ipinagtanggol si Han Bing mula sa kanyang mga kaaway. Simula noon, naging magkaibigan sila at naging sobrang close si Xiao rin ang unang nakakilala sa talento ni Han Bing sa musika at hinikayat siyang tuparin ang kanyang pangarap na maging isang music hero. Paglingon sa kasalukuyan, nakita si na Xiao at Han Bing na magkasamang nag-eehersisyo, ngunit makalipas ang kalahating oras, si Xiao ay pagod at nakahiga sa damuhan. Pagkatapos mag-ehersisyo, nasanay si na Xiao at Han Bing na tangkilikin ang mga pagkain kalye at kainin ang lahat ng gusto nilang pagkain. Maraming tao ang tila nagulat nang makita si Xiaoxi na nakaubos ng maraming pagkain na higit pa sa isang ordinaryong tao. Gayunpaman, hindi alintana ni Hanbing nakatabi niya ang kanyang mga gawi sa pagkain na kumakain ng malalaking bahagi ng pagkain at palaging ginagamot siya. Maging si Hanbing ay palaging sinasabihan si Xiaoxi na maging mas kumpiyansa sa kung sino siya dahil para sa kanya, si Xiaoxi ay isang magandang babae. Pagkatapos noon, nagpasya sina Xiaoxi at Hanbing na mag-shopping. Dahil sa kanyang timbang, ang pagbili ng mga bagong damit ay isang nakakatakot na aspeto ng kanyang buhay. Tila interesado si Xiaoxi sa isang magandang puting damit at gustong subukan ito. Ngunit dahil sa sobrang taba ni Xiaoxi, napunit ang mga botones ng damit, kaya kinailangan niyang bilhin ito dahil ang policy ng shop ay nice to see, nice to hold, once broken considered sold. Tinanong ni Hanbing si Xiaoxi tungkol sa mga bagay na gusto niya para sa kanyang kaarawan. Tahasang sinabi ni Xiao Shi kay Han Bing na gusto niyang makipag sa isang gwapong lalaki sa kanyang kaarawan. Sa pag-uwi, nakita ni Xiao ang isang kuneho na nasugatan. Naawa siya at nagpa siya na iuwi ang kuneho at gamutin ang sugat. Gayunpaman, lingid sa kaalaman ni Xiao Shi, kakaibang kumikinang ang mga mata ng kuneho. Kinaumagahan, nagulat si Xiao sa napakaraming tao na nagkukumpulan sa harap ng kanyang bahay, kung saan balak nilang umupa ng photo studio para mag-photoshoot ng isang sikat na artista na walang iba kundi si Huang. Labis na kasiyahan ang naramdaman ni Xiaoxi dahil direkta niyang makikilala ang kanyang idolo na artista. Akala niya noong una ay panaginip lang ang lahat, ngunit talagang dumating si Huang at tumayo sa kanyang harapan. Pagkatapos ay sinabi ni Huang kay Xiaoxi na siya ay may magagandang mata at napakaangkop na maging isang modelo kung siya ay may perpektong timbang. Pagkatapos ay nakaramdam ng labis na pagka-flatter si Xiaoxi nang marinig ang mga salita ni Huang. Pagkatapos noon, hindi niya sinasadyang narinig ng binalaan siya ng assistant ni Huang na huwag lumapit kay Xiaoxi dahil ang kanyang katabaan at hindi kaakit-akit na tangkad ay makakaapekto sa kasikatan ni Huang. Dahil doon, desidido si Xiaoxi na magpapayat para makatabi niya si Huang. Si Xiaoxi ay nasa isang napakahigpit na jeta at mas nag-ehersisyo. Gayunpaman, ang kanyang mga pagsisikap ay walang kabuluhan dahil dalawang libra lang ang nakuha sa timbang niya. Nang gabing iyon, si Xiaoshi, na nakakaramdam ng pagkabigo at desperado, ay biglang nakita ang kuneho na tinutulungan niyang tumalon pataas at pababa patungo sa pinto, na parang sinusubukang idirekta siya sa kung saan. Nagmamadali siyang sundan ang kuneho, dinala siya sa isang lumang bahay na walang nakatira. Matapos makapasok doon, ang kanyang katawan ay mahiwagang hinigop sa ilalim ng sahig ng bahay at siya ay biglang nasa ibang mundo. Pagkatapos ay nakilala ni Xiaoshi ang isang misteryosong matandang lalaki na nagbibigay ng magic potion na sinasabing kayang pagbigyan ang kanyang mga kahilingan. Pagkaalis doon at pag-uwi, humigop si Xiaoshi ng magic potion at natulog. Kinabukasan, nagulat si Xiaoshi nang malaman ang malaking pagbabago sa kanyang sarili, kung saan ngayon ay pumayat at gumanda ang kanyang katawan. Ang akala ni Xiao Xi ay panaginip lang, pero nangyari talaga. Pagkatapos ay nakatanggap siya ng tawag mula sa assistant ni Huang na humihiling sa kanya na pumunta sa lugar ni Huang at isumite ang mga larawang kuha kanina. Sa sobrang laki ng lahat ng damit niya, nasuot niya ang puting damit na binili niya at ngayon ay mukhang bagay na bagay pagkatapos pumayat ng husto. Hindi siya nakilala ng mga kapitbahay at ang mga lalaking nakakita sa kanya ay parang natulala sa kanyang kagandahan. Pagdating sa lugar ni Huang, sinalubong agad ni Xiaoxi ang assistant ni Huang. Ngunit si Huang na nandoon din ay tila natulala sa kagandahan ni Xiaoxi at pinuri ito. Hindi nagtagal, biglang lumaki ang mga dibdib at kamay ni Xiaoxi. Alam niyang malapit na siyang magbago, nagmamadali siyang umalis doon. Uminom muli si Xiaoxi ng magic potion ng gabing iyon, at naging slim ang kanyang katawan. Napansin ni Han Bing sa pagpunta sa bahay ni Xiaoxi ang pagbabago ngunit mukhang hindi masyadong nasiyahan dahil hindi niya nagustuhan ang instant change ni Xiaoxi. Pagkatapos ay sinabi ni Xiaoxi kay Hanbing ang tungkol sa isang magic potion na ibinigay ng isang matandang lalaki at nalaman na ang mga pagbabagong nararanasan niya ay tumatagal lamang ng sampung oras. Ganun paman, plano pa rin ni Xiaoxi na uminom ng potion dahil gusto niyang makuha ang pag-ibig ni Huang, ang kanyang huwarang lalaki at idolo ang kaibigan ni Han Bing na nakakita ng pagbabago ni Xiaoxi pagkatapos ay humiling sa kanya na maging isang modelo. Sa kabilang banda, plano ni Han Bing na ilabas ang bagong album at gumawa ng music video. Kinuha ng kanyang ahensya si Huang bilang isang modelo sa music video, ngunit tinutulan ni Huang ang babaeng modelo na itinuturing na hindi gaanong maganda. Nang dumating si Xiaoxi upang makita si Han Bing, nakita siya ni Huang at nabighani, pagkatapos ay hiniling sa direktor na gawing modelo si Xiaoxi para sa video clip. Sempre hindi sang ayon si Han Bing, pero nagustuhan ng direktor ang ideya, kaya napilitan si Han Bing na pumayag. Sa mga sumunod na linggo, mukhang nagiging close na sina Huang at Xiao Shi Xi at napakaganda ng chemistry na umiral kapag kailangan nilang gumawa ng intimate scenes at nagimbita ng paghanga ng maraming tao, maliban kay Han Bing na mukhang naiinis at nagseselos. Sinundan pa ng isang iritadong Han Bing si na Xiao Shi Xi at Huang na nagdate sa sinehan at naghapunan sa isang restaurant. Balak ni Xiao Xi na umuwi dahil gabi Ngunit pinilit siya ni Huang na sumama sa party kasama niya at ng kanyang mga kaibigan, kaya napilitan si Xiaoshi Xi na sumunod. Gayunpaman, hindi nagtagal, napansin ni Xiaoshi Xi na lumalaki ang kanyang mga kamay, kaya dali-dali siyang pumunta sa banyo. Pumasok doon si Xiaoshi Xi upang magtago habang umiiyak sa kanyang katawan na nagbabago. Si Huang at ang kanyang mga kaibigan ay naghihintay sa pagdating ni Xiaoshi Xi dahil siya ay napakatagal sa banyo. Pagkatapos ay pumunta si Huang sa banyo. Dahil alam niyang bumalik na si Xiao sa normal niyang katawan, sinugod siya ni Han Bing habang may dalang mascot costume para makatakas siya ni Huang at ng mga kaibigan nito. Nang ilalabas na niya si Xiao doon, tila binati ni Han Bing ang ilang matabang babae. Nang makita ito, pinayuhan ni Huang si Han Bing na makihalubilo sa mga magagandang babae na may perpektong katawan upang hindi masira ang kanyang imahe. Nang marinig ang mga salita ni Huang, Nalungkot at nadismaya si Xiaoxi dahil hinuhusgahan lamang ni Huang ang isang tao mula sa kanilang pisikal na anyo, hindi mula sa kanilang puso. Pagkatapos ay hinitid ni Hanbing si Xiaoxi sa bahay, kung saan sinabi niya na malaki ang ipinagbago nito, hindi tulad ng Xiaoxi na kilala niya. Sinabi ni Hanbing na makukuha ni Xiaoxi ang sino mang lalaki na gusto niya nang hindi binabago ang kanyang hitsura at kung sino siya. Alam ni Xiaoxi na hindi bagay ang sinabi ni Hanbing dahil naging katulad din siya ng iba tinatanggihan siyang makipagkaibigan dahil sa taba ng katawan nito. Kahit na sa oras na iyon, si Xiaoshi Xi ay nahulog sa pag-ibig kay Hanbing. Ngunit nang marinig ang kanyang mga salita, nasaktan si Xiaoshi Xi at nabaon ng malalim ang kanyang pagmamahal kay Hanbing. Pagkatapos nito, sinabi ni Hanbing sa kanyang kaibigan na nahulog siya kay Xiaoshi. Xi. Pero nabalitaan niya sa mga kaibigan niya na walang nararamdaman si Xiaoshi Xi para sa kanya at kaibigan lang ang tingin niya nito. Isang gabi, habang naghahapunan si Han Bing kasama ang kanyang music director at mga crew, nakita niya si Huang at inaway niya ito dahil kay Xiao Tinanong ni Han Bing si Xiao kung hindi ba siya interesado sa reaksyon ni Huang nang malaman niya ang totoo niyang katawan. Gayunpaman, tumingin lang sa ibaba si Xiao habang isiniwalat niya na ganoon ang timbang ni Han Bing noong nasa junior high school pa sila. Agad na nakonsensya si Han Bing nang marinig ang mga sinabi ni Xiao at kakaibang kumikinang ang kanyang mga mata tulad ng kuneho na iniligtas noon ni Xiao pagkatapos ay sabay na naghapunan sina Xiaoxi at Huang, kung saan tinanong siya ni Xiaoxi kung ano ang iniisip niya kung ang kanyang katawan ay tataba balang araw. Gayunpaman, sa halip ay nagsalita si Huang tungkol sa kanyang sarili at sa kanyang buhay. Si Xiaoxi, na ayaw niyang iwanan si Huang, ay bumalik sa lumang bahay at humingi ng magic potion para tuluyan siyang gumanda at pumayat. Ang misteryosong matandang lalaki ay nagbigay ng magic potion ngunit binalaan siya ng malaking kahihinatnan na dapat niyang harapin. Nabulag sa pagnanais na maging kasintahan ni Huang, si Xiaoxi ay nagmamadaling kumuha ng magic potion at pumayag sa lahat ng mga kondisyon. Agad na ininom ni Xiaoxi ang magic potion at kasabay nito, nagsimulang mawala ang alaala ni Han Bing kay Xiaoxi. Sa araw ng pagpapalabas ng music video, naglakad si Xiaoxi papunta sa lugar kung saan ginaganap ang press conference. Pero parang iniiwasan ng lahat. Sinubukan ni Xiaoxi na kausapin si Huang, ngunit umiwas si Huang at hindi siya pinansin. Pagkatapos ay pinalibutan ng mga reporter si Xiaoxi at inakusahan siya ng plastic surgery sa kanyang katawan upang mapalapit kay Huang. Sinabi ni Huang na siya ay nasa isang seryosong relasyon sa ibang babae at walang relasyon kay Xiaoxi upang iligtas ang kanyang imahe. Ang mga tagahanga ni Huang ay nagbuhos ng tubig sa katawan ni Xiaoxi dahil akala nila ay sinungaling si Xiaoxi at hindi natural ang kanyang kagandahan. Sa gitna ng kaguluhan, dumating si Han Bing upang iligtas si Xiaoxi at inilayo siya roon na ni Xiaoxi na hindi siya kilala ni Han Bing at tinulungan siya dahil nakita niyang nahihirapan si Xiaoxi. Pagkatapos ay kinuha ni Xiaoxi ang kanyang cellphone, sinusubukang ipakita kay Han Bing na sila ay dating magkaibigan. Pero parang kumupas ang mukha niya sa litrato at naghi-hysterical siyang umiiyak. Inakala ni Han Bing na nabigla si Xiaoxi at hiniling sa kanya na magmadaling umuwi at magpahinga. Hindi nagtagal, nang dumating si Huang sa kanyang bahay, sa wakas ay napagtanto ni Xiaoxi na ginamit lamang siya ni Huang para sa kanyang pansariling pakinabang. Si Xiaoshi Xi ay nagmamadaling pumunta sa kinaroroonan ni Han Bing at napansin na ang kanyang larawan ay nagsisimula ng ganap na kumupas, na nagpapahiwatig na maaaring hindi na siya maalala ni Han Bing. Napagtanto niya na mahal pa rin niya si Han Bing at nagsinungaling sa sarili niyang nararamdaman all this time. Bumalik si Xiaoshi Xi sa matanda at nakiusap na ibalik ang lahat sa dati. Dahil napagtanto ni Xiaoshi Xi ang kanyang pagkatalo, sa wakas ay binigyan siya ng matanda ng huling pagkakataon at pinagbigyan ang kanyang kahilingan. Si Xiaoshi Xi na ngayon ay mataba na naman ay nagmamadaling hanapin ang kinaroroonan ni Han Bing at nang narinig niya ang pagtawag sa kanyang pangalan ni Han Bing at kinilala siya ay tuwang-tuwa siya dahil bumalik na sa normal ang lahat. Napagtanto ni Xiaoshi Xi na nagkamali siya sa pagpapanggap na ibang tao para makuha ang pagmamahal ni Huang, kahit na mahal na mahal niya pa rin si Han Bing sa kaibuturan ng kanyang kalooban nagtatapos ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita ng relasyon ni Han Bing at Xiao Shi Xi makalipas ang isang taon, kung saan sila ngayon ay naging magkasintahan. Pareho pa rin silang madalas na tumatangkilik sa street food at kumakain ayon sa gusto nila. Ngunit ngayon, si Xiao Shi Xi ay nakapagpayat at naging isang perpektong slim na babae, habang si Han Bing ay tumaba ng kaunti. Ganun pa man, mahal pa rin ng dalawa ang isa't isa, kahit anong mangyari. Bago ang shoutout moments natin, magpapasalamat pala ako sa mga taong nagsuporta dito, kahit maliit lang ang channel ko. Nandito pa rin kayo nakatambay at nagbibigay sa akin ng inspirasyon. Christopher Rarella, nashock ako kasi nahulaan mo na umabot ako ng madaling araw para lang makapag-edit ko ng videos dito. Salamat po talaga sa suporta, appreciate ko ang tulong nyo. It's Amar World, Ludes, salamat sa pag-enjoy at pagtambay sa channel ko. Roberto Tubol, hanggat kaya ko pa mag-edit ng videos para masali kayo sa shoutout, susubukan ko hanggat makakaya ko, ikapitong batusay, naway may sweldo ako dito. Ipagdadasal ko po magkaroon ako para pangbili lang ng laptop para mapabilis ang pag-edit ko dito. Salamat po talaga sa pagtambay sa maliit kong channel, sana hindi kayo magsawa magsuporta dito. Thank you po. Shoutout nga pala sa mga nagbibigay buhay at palaging nakatambay sa channel ko. Christopher Rarella, Rosemary Tioxon, Abby Desals, John Dolangan, Emmy Perfecto alias Kit Kat Girl, Habi Jay-Z, K. Rovell, Ricky Ofrasho, Agone Vlogs, Alejandro, Rosemary Velasco, Erickson Labaw, Salamat sa Pagtambay Po, Mad Mike, Nano Mac, Nature Sound, Isheka Asha Del Rosario, Salamat Po sa Pagtambay, Jonard Bantoyen, Chrissy Yamey Pagurayan, Teofilo Chongson, Salamat Po sa Pagtambay, Daisy Amistoso, Annabel Itol, Jane Mark Clark Edo Clark Edo, Aldrin Busley, J.R. Astilazo, Kuya Junjun TV 81, Eric Angelo A. Babala, Ren Sanchez, Wilfred Alminario, Salamat po ulit sa pagtambay, J. Bebson Bellamia, Wilmar Chris Revillas, It's a Mara's World, Salamat po sa supporta niyo Ludes, Buhay OFW, Salamat po ulit sa pagtambay, Kiko Man, Chris Ivan Borja, Jasper Anya, Clarice Aquino, Ariel Domingo, Even Navarrete, Aljun Carriaga, Cheryl Ocampo, Jasmine Hanika Francia, Compdict Dick Labinsham, Michael Domino, Salamat po sa pagtambay, Bernie Roble, Roberto Tubol, Salamat po sa pagtambay, Linden Guerrero, Ikapitong Batusay, Adonis Gongon, Hansel Domingo, at Geli. Pinusuan ko na po ang comment nyo. Sana nagustuhan nyo ito. Mag-subscribe para sa higit pang nilalaman tulad nito at pindutin ang like button para matulungan din kami. E papalabas ko din ang gustong magpa-shoutout sa susunod na upload. Hanggang sa susunod ingat po.